ang sarili namin. Ako, Flask! Ito na! Ito na hinahanap namin! Ito na! Wala sa amin, guys! Sabay-sabay po natin na... Wala naman! Sigawan na tayo! Ayan guys, kakapanood ko pa ng Sir Gaby. Napang-order din ko ng Aqua Flask. And I'm gonna open the parcel na guys. So, yeah, let's see what's inside. Wow! Ang ganda ng bag na yan. Ito pa ang bag natin para sa Aqua Flask. Ang ganda naman nito, oh. Wow! Diba ang ganda nito po, guys? Pretty. At saka may pangsabit sa katawan. Kabit na natin! Yay! Yan, kakabit na natin. Wow! Kakabit na natin po sa bag! Yay! Hindi ko kaya, magpapatulong ako sa mama ko. Wait for it. Yay! Nakabit na rin! Wow, di ba ang ganda, guys? Ang ganda, no? Wow! Ganda nito, oh. Wow, ang ganda sa akin, no? Wow, di ba ang ganda? Ngayon, hulaan ninyo guys kung ano to. Ito na ang Aqua Flask! Yay! Excited na ako guys para dito. Yan. Excited talaga. Yan, binubuksan ko na. Ayan na yung box! Ang ganda! Ganda-ganda ng box eh. By the way po guys, si Kalo yung in-order namin po. Ayan guys, yung box ang ganda-ganda oh. Mayroon pa silang trident na lahat sila may pangalan. At saka 40 ounce din po yung in-order namin kasi wala na pong 32 eh. Yan. Di ba ang ganda? Yan, bubuksan na natin! Yeah! Let's see! Wow! Ang ganda-ganda naman ng Aqua Plus na to. Wow guys, di ba ang ganda niyan? Ito na yung tribe nila Sir Gaby. Si Chief Allen, Sir Gaby, Captain Kelsey, at saka si Kalo. At saka meron siyang black pink na scales. Diba ang ganda? At ito ang signature ni Kalo. Wow, may pag-amoy pa. Amoy bago. Yan. Tapos ganito siya guys kapag nilagay sa bag. Diba ang ganda? Wow, sino ka dyan? At saka ang ganda-ganda. Ay, di pwede ilagay yung boots. Wow. Diba ang ganda? Meron pa siyang extra storage. Overall, maganda siya. Tingnan natin sa katawan. Wow, ang ganda pala niyan eh. Ang ganda-ganda. That's all for today's video. Make sure to like, share, follow, and subscribe. God bless po. Bye-bye!